kinlagyo ng Igpa, Anak, at Ampo ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Aldo, Aldo, kang Maria, kagaleket malsinta, uling yaing kekengindu, malugod kekeng tutu, king dalise pamamuri, king reynang matas dili, ausan niyang birhen indu, malugod kekeng tutu. Kapanisyan. Bata mong maging karapat-dapat magmasusi kaniting kapamasusyan. Isipan talat sisyan din kaya katang kakulangan at kasalanan king Diyos at parang tao. Ginuko at Diyos ko, manigapu ko arapan mo, kipmuan belwan king ako tao kong makasalanan. Ika mo kabud ing ginong mapamakalulu at mapamatawad. Likwan mo ring siyam apulot siyam atupa, ban panintunan me ing metong mong tupang me bating. Sisisyan ko ing sablang kasalanan ko at makasadya kong magbalik lubke ka, king kapamilatan ing kapagnasan kong dumurup king sakramento ning pamagkumpisal. Saupuan mo ko king malmong grasya, banmerinan kong sikanan, apakit kaya ka, ing tunay akong lugod, tandaning dalise kapaglarinan. King nanumang kasiran, aagawa ko, king milabas kong pamibiyebe. Kasumangit ning kanakong dawakan, Ginu, ika naman parati lang makaladlad ding gamat mo, king pamanenaya mo kanako. Patawaran mo ko, Diyos ko, ipanigapu ko keka, maglarin ko at atupad king kaburian mo. Cristo del Perdon, patawaran mo ko't pakaluluan. Amen. Panalangin king Aldo, king Santo Cristo del Perdon. O Jesus, sa mipa ako king krus, pauli ning lugod mo king tao at bunga ning pamanupad mo, king kaburyaning kaya kang ipa, at dininansikan na ning banalay espiritu. Adwan mi kaya ka impakiramdaman mo ing panalangin ding taong manigapu, at manyawad kapaldanan keka, ababansagandang Cristo del Perdon. Adwan mi iti king lagyo mo, king kapamilataning kekang Espiritu. Amen. Panalangin king Aldo, king Virgen de los Remedios. O Virgen de los Remedios, ikang lilibot karing balang sulok ning lalawigang kapampangan, kaya bening anak mong bibansagan, Santo Cristo del Perdon. Induning kapaldanan, amilatan ka sana para karing tao arapaning Diyos. Gagalangan din sa blang banal, adwan mi ing pamatulan mo la, ring malungkot. Adwan mi ing lubusan kaming maging alipaning Ginu, antimoy ka. Adwan mi, ikas mi naman ing malyari kabut kanako, anting ikas mong amano. Barakang lubos akilala, at pakitularan, kaniting at lungaldoming kapag masusyan para keka. Itingan adwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi, manggaman king alanganga. Amen. Amen. Indu dalangin mo ya, ing lulutang king dusa, pablasang ining kabyayana, mibusal kening sigwa, o indung Virgen o Maria,
dakdal keka, ampunan mo ko sana. O indung maldamdaman mo, maniga pungaklis ko, saupan mo ko, saupan mo ko, ang gapukeng babo. Si Claude Tapo. Panalangin king Kadwang Aldo. O Virgen de los Remedios, ika imodelo nin tunay lugod. Ingindu dingega naganang. Ingkekang lugod indu, mararamdam ya kingkekeng sarili. Ing lugod mo kaya kami, ya ing babiyasikanan kaya kami, bantune milang aluguran din kaparaming tao. I Kristo kaya kanganak, meteya uling lugod na kaya kami. Saupan mo kami, ban aladad miyo, iting lugod ng Kristo karing kekeng familia, kasiping pale, at king mabilog abalen. Iti sanang pamipasyag lugod king Diyos, keka, at karing kaparang tao, ya ing maging dalan mi, painturo king tunay ming kakarinan. Amen. Amen. Panalangin para king kapampangan. Mamaya pa. Kayaduanan king Aldoldo king Virgen de los Remedios. Ibang linalang king sablang mayap. Malunos ka kaya kami, Cristo del Perdon. malunos ka kaya kami. Ingatan da sana impamagmaneho ding sablang tatalan vehi. Kristong makapako king krus. Ikabus mo kami, Kristong makaluklok mipnong upaya king wananing ipa. dinan mo king bayong sikanan, Espiritong banal sala ning kekeng biye. patnubayan mo kami. Para king ikasaplala ding magmalasakit at talapanaral ning mayap a balita. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Para king panga aslaganda kaisipan king katutuan ding manungkulan. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Para karing talapamayapa ning balang sulok ning lalawigan. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Para karing talaturo karing eskwela, bantay randala king dalan papunta king ipa, ding kay katamong magaral. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Antabayan mula ding ortelano, king obrara, lalam ning pali ning aldo, at patak ning uran. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Ikabus mula king peligro ning dagat, ding manasan. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Ingatan da sana, king pamagmaneho ding sablang tatalan vehikilo. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Pakas ngawan mo sano o ginuding sablang alang pirming obra. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Tagkilan mo ring puso da, ring tao ban sa upanla ring daranop, at magkakasakit king pamanga biyayan. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Mituring lasang taong ating dangalan ding abe bale. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Pakit ning dala ning justisya karing manalipit. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Dinan mong sikanan ding magkapilit king pamikasunduring tao. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Dinan mong tetagan ding madadakurak a katuliran. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Dinan mong bayong kapag nasanding makatwa at mangainipan.
Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Dinan mong kapaldanan ding masakit at magdusa. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Dinan mong siknangan na pilubluban, king mayap detang makakulong karing sukulan. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Dinan mong santungan ding alang pibale-bale, Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. para ka rin kayanakan banisipan da, ing mayap dang paing tungulan. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Para ka rin kekeng kayanakan alalaki, ating mayap papilubluban, baning ginu, ning palutan, ipunlaning binining vokasyon, kimpamagpari. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Para ka ring malinis sa puso ming kayanakan ababayi, ban magsilbi laking ginu, kapamilataning pamidaon da king biera kilubning biye religyosa. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Para ka ring kayanakan ababayi at lalaki, king dagulla agpangking katuliran, lugod at grasya, king arapaning Diyos at ding tao. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Para ka ring pengaring lalaking tune magmalasakit, king malinis a paralan, banbiyayan dalat sesen ding anak a penibala na karela ning Diyos. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Para ka ring pengaring babayi, bantunerang adikilan ing responsibilidad ning metong amayap asawa at ima. Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Mabiyasa kesang lugod, Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. mabiyasa kesang mamatawad, Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. mabiyasa kesang sumuyong alang pasubali, Virgen de los Remedios, ipamilatan mo kay kang Jesus. Pamagtagulaling King Aldo, King Virgen de los Remedios. Kalinis-linisan na induning Diyos at indumi naman, reynanin ng batu at yatu. Kapag mulalan a Virgen de los Remedios, antimong malugudanak, ang makapadurot manyaw saop keka, bilang meging induna ng Diyos. Tatagulaling mikeka, ingkekeng pangataw, ingkekeng pibale-bale, ing sablang meging kekami, alang-alang king dakal ng pakalulo ng Diyos. Ingkekeng balen ating mabilog ng lalawigan. Bamong apunan iting sabla at lingapan. Layon, pakibilang mo sanang bandi mong tune. O Virgen de los Remedios, itangad mo kaya kami ding mata mo, makaindu at makarena. Ika na sana, ing talapag lingap, king kelan dang malit ding kekang anak. King kahinhinan at kapamintuan ding kekeng kayanakan, king kabanalan at pamisan metong ding kekeng familia, pan ikasaplala ding kekeng balen, king kataymikan ning kekeng lalawigan, at kekeng kebaitan, alang-alang king kaburian ning Diyos. Kapag mulalan na Virgen de los Remedios, tulaning kagampangan, bendisyonan mo kami, at emo sana kakalingwan, king ika ingin dumi, at patulanan ning kekeng lalawigan. Amen. O induming Virgen kekeng patulunan, ikang minyetula, ampon kapayapan, king induming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbon mo, karing sablang dalan. Ding baryos at purok, karing kabalena, agad ne natin
remedios, damdam kaking kekengaos. Iligtas mo ket ikapos, king sablang tukso at maro. Ibiyemo kekeng lunos, panalangin mo keking Diyos. Ding sablang isang banampon ding visitas, ake kang delawan, o Birhen amaslag, ding sablang memalen, pigdala mong lamak, metulalang dakal, ke kapasalamat. Kasalpang tayanan, miunlad, milablab, ing pamikalugod, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam kaking kekengaos. Iligtas mo ket ikabos, king sablang tukso at marok. Ibiyemo kekang lunos, panalangin mo keking Diyos. Kinagiuling pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Amen.
Gloria in excelsis Deo. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming mga tinubos mo at kinupkop ay tunghayan mo ngayon sa iyong kagandahang loob upang sa pagsampalataya sa anak mong si Kristo, makamtan namin ang kalayaan at pamana sa piling mo. Sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ito ang sinabi ng Panginoon. Ikaw, tao, ang ginagawa kong bantay ng Israel. Anumang marinig mo sa akin, ay sabihin mo sa kanila bilang babala. Kapag sinabi ko sa taong masama na, siya'y mamamatay
at di mo ito ipinaabot sa kanya upang magbagong buhay. Mamamatay nga siya sa kanyang kasamaan, ngunit pananagutan mo ang kanyang kamatayan. Ngunit kapag binabalaan mo ang masama, gayon may hindi rin nagbagong buhay. Mamamatay siyang makasalanan, ngunit wala kang dapat panagutan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, Panginoon iyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Ulitin po natin. Panginoong iyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Tayo ay lumapit sa ating Panginoon. Siya ay awitan, ating papurihan. Ang batong kublihan natit kalakasan. Tayo ay lumapit sa kanyang harapan na may pasalamat, siya ay purihin ng mga awiting may tuwa at galak. Panginoon iyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Tayo ay lumapit sa kanya'y sumamba at magbigay galang. Lumuhod sa harap nitong Panginoong siya ating lumalang. Siya ang ating Diyos. Tayo ay kalingan niyang mga hirang. Mga tupa tayong inaalagaan. Panginoon iyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Ang kanyang salita ay ating pakinggan. Inyong puso'y huwag patigasin, tulad ng ginawa ng inyong magulang, nang nasa Meriba sa ilang ng masa. Ako ay tinuksot, doon ay sinubok ng inyong magulang. Bagamat nakita ang aking ginawa, silang nakinabang. Panginoon iyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, huwag kayong magkaroon ng sagutin kanino man, liban sa saguting tayo'y mag-ibigan, sapagkat ang umiibig sa kapwa ay nakatutupad sa kautusan. Ang mga utos gaya ng huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mag-iimbot, at ang alinmang utos na tulad ng mga ito ay nabubuo sa ganitong pangungusap. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ang umiibig ay hindi gumagawa ng masama kanino man, kaya't ang pag-ibig ang kabuuan ng kautusan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan ng mabuting balita. Tayo pong lahat, pinagkasundo ni Kristo ang Diyos at mga tao, kaya't napatawad tayo. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad,
Kung magkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin ng sarili niyan. Kapag nakinig siya sa iyo, ang pagsasama ninyong magkapatid ay napapanauli mo sa dati at napapanumbalik mo siya sa Ama. Ngunit kung hindi siya makinig sa iyo, magsama ka pa ng isa o dalawang tao upang ang lahat ng pinag-usapan ninyo ay mapatunayan ng 2 o 3 saksi. Kung hindi siya makinig sa kanila, sabihin mo ito sa pagtitipon ng simbahan. At kung hindi pa siya makinig sa natitipong simbahan, ituring mo siyang hentil o isang publikano. Sinasabi ko sa inyo, anumang ipagbawal ninyo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at anumang ipahintulot ninyo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. Sinasabi ko pa rin sa inyo, kung ang 2 sa inyo dito sa lupa ay magkaisa sa paghingi ng anumang bagay sa inyong panalangin, ipagkakaloob ito sa inyo ng aking Amang nasa langit. Sapagkat saan man may 2 o 3 nagkakatipon dahil sa akin, naroon akong kasama nila. Mga minamahal kong kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Marahil madalas po nating naririnig ang salitang wala kang pakialam. Marahil ito'y madalas nating nakikinig sa mga taong nagsasabing wala kang pake. It's none of your business. Wika nito sa Ingles. Sino po ba kadalasan ang tinutukoy ng katagang ito? Wala kang pakialam, wala kang pake. Ang tinutukoy po nito ay walang himba, kundi rin po yung mga taong pakialamero. Sila yung mga taong gawain nila o kaya naman po ugali nila ang manghimasok sa buhay ng may buhay. Paalala lang po, nagiging negatibo na o nagiging masama na ang pagiging pakialamero kapag ka nanghihimasok ka na sa buhay ng isang tao o ng ibang tao. Kumbaga, kahit hindi ka man kasama o kasali sa usapan, nangingiyalam ka. O kaya naman, upang mas pansin ka lang, sige, pumagitna ka. O po pwede rin, upang lumitaw na paiba ka o pabida ka, sige, manghimasok ka nga. Tanong lang po, sa papaanong paraan nagiging positibo itong salitang pakialam sa buhay ng isang tao? Sa anong aspeto ito pwedeng maging positibo? Itong katagang pakialam sa buhay ng isang tao. Hindi ba po pwedeng para wala na lamang usapan o para hindi na lamang mahaba yung taltalan, ay huwag ka na lamang makialam? Hindi ba po pwede yun? From wala kang pakialam, mauuwi ito sa katagang wala akong pakialam. I don't care. It's none of my business. Alam po ninyo, akala po ng ibang tao, akala ng iba, nagiging payapa o matatahimik ang buhay nila kapag ka umiiwas sila sa paggawa ng masama. Tama nga naman yon, pero hindi sapat yon. Hindi hanggang dun lang yon. Akala ng iba, matatahimik o mapapayapa ang pamumuhay nila kapag ka umiiwas sila sa paggawa ng masama. Tama yon. Pero hindi natatapos lang hanggang dun yun. Hindi ibig sabihin na hindi ka gumagawa ng masama, wala kang pineperwis yung iba, mabuti ka na, Kristiyano ka na. Hindi po yata. Remember, sin is not just commission, it is also an omission. Ang kasalanan ay hindi lamang po commission, ito rin po ay omission. Anong ibig sabihin nito? Nagkakasala ka rin pala.
ikaw na tao. Nagkakasala din po pala tayo kapag halimbawang hindi natin ginawa yung isang kabutihan kahit na nabigyan na tayo ng pagkakataong dapat ginawa natin ito. Nagkakasala pala tayo nun. Halimbawa, sa trabaho, nakita mo ang kasama mong empleyado, nandaraya siya. Pero hinayaan mo lang siya. Bakit? Kasi kaibigan mo siya, nahihiya kang sabihan mo siya sa maling ginagawa niya. Alam mong may pagkakasala ka nun? Alam mong may pananagutan ka rin nun? O kaya naman po, narinig mo sa kumari mo, kaya naman sa kumpare mo, sinisiraan niya ang isang tao sa mga kakilala ninyo, sa mga kaibigan ninyo, kahit hindi naman totoo, pero ikaw, nagbingi-bingihan ka lang. Alam mo bang may pananagutan ka rin nun? Nagkakasala ka rin nun. Bakit? Kasi hindi mo itinuwid o itinama yung maling sinasabi ng kaibigan mo o ng kumari mo o ng kumpare mo. Ang ibig sabihin lang po nito, sa madaling pananalita, may pananagutan po tayo sa isa't isa. May pananagutan ka sa iyong kapwa, lalong-lalo na kapag alam mong mali na ang kanyang ginagawa. Huwag mong sabihin wala kang pakialam sa ibang tao. Mali yun. Bakit? Dahil kargo konsyensya po natin ang ating kapwa, lalong-lalo na kapag sila ay nahuhulog na upang gawin ang masama. At ikaw ay may pananagutan dito dahil alam mo. This is what the Lord reminds us. This is what the Lord tells us in today's gospel. May pananagutan tayo sa ating kapwa. May pananagutan tayo sa isa't isa. We are responsible for one another, for each other. Ika nga po ng kanta, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Bakit? Dahil tayo ay may pananagutan sa isa't isa. Our gospel for this Sunday reminds us that we do not live alone. Sa ayaw at sa gusto natin, whether we like it or not, we are one. We are family. We live in a community. No man is an island, as the song goes. May pananagutan ka sa iyong kapwa. Ang ganda po ng first reading natin, nahango po sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ang ganda ng mga katagang nabanggit sa pagbasa natin sa first reading natin from the book of the prophet Ezekiel. Anong sinabi ni Ezekiel sa ating pagbasa, sa unang pagbasa? Sabi niya, sinabi daw ng Diyos, kapag sinabi kong ang isang masamang tao ay mamamatay na, pero ikaw, hindi mo ipinaabot sa kanya upang makapagbagong buhay siya, ang mamamatay na makasalanan ng taong yon, pero ikaw, na hindi nagsabi sa kanya na magbagong buhay siya, ikaw ay may pananagutan sa kanyang kamatayan. Kapag sinabi kong ang isang taong makasalanan ay mamamatay na siya, ngunit ikaw hindi mo ipinaabot sa taong yon na dapat magbagong buhay siya, mamamatay nga namang makasalanang taong yon, pero ikaw may pananagutan ka sa kamatayan niya. We are responsible for one another. Alam po ninyo, hindi po madali ang maging Kristiyano. Hindi po madali ang maging tunay na Katoliko. Bakit? Dahil sa mali, kinakailangan dapat maging totoo tayo. Manindigan tayo sa katotohanan, sa wasto, sa husto. Siyempre, kapag naninindigan ka sa husto, sa wasto, siguradong mayroon kang masasaktan. Siguradong mayroon kang masasagasaan. Pero, ito po ang kailangan. Paalala lang, kapag tayo ay pumanig sa totoo, sa wasto, sa husto, hindi tayo sisikat. Hindi ka sisikat. Kapag pumanig ka sa totoo, yung bango ng pangalan mo, mawawala yan. Hindi lamang yun. Kalimitan, ikaw pa ang mapapasama sa mata ng iba. Ngunit hindi po ang rason yon, hindi po ang dahilan yon upang magwalang kibo na lamang tayo habang ang ibang tao ay nananamantala na o namemerwisyo na. Ang tunay na Kristiyano ay pakyalamero. Ang tunay na Kristiyano, Katoliko, ay pakyalamero.
Ngunit sana po ang pakikialam natin ay hindi upang ibaba natin ang dangal o dignidad ng isang tao. Sana po ang pakikialam natin ay hindi upang ibaba ang dignidad ng isang tao o lalong ipahamak ito. Hindi yon. Sana kapag nakikialam tayo, sana po tulad din po ng pakikialam ng Diyos sa buhay natin. Yung bang kapag nagiging pakialamero o pakialamera ka, yun bang dapat may masuyong pagmamalasakit, may masuyong pagmamahal. Meaning, ang layunin natin upang ituwid natin ang isang tao, halimbawa, ay upang malaman lamang niya na mali ang kanyang ginagawa. Ngunit ito'y magagawa mo kung ikaw ay nagmamalasakit sa isang tao o may pagmamahal sa isang tao. Paalala lang po, ang tunay na Kristiyano ay hindi nagbubulag-bulagan. Ang tunay na Kristiyano ay hindi nagbibingi-bingihan. Ang sabi nga po ni Edmund Burke sa kanyang libro, all that is needed for evil to prosper is for good people to remain silent. All that is needed for good people to remain, all that is needed for evil to prosper is for good people to remain silent. Sa makatuwid, epu susi ing pamanahimik, ban itulid ing mali. Ing pamanahimik e susi, ban itulid ing mali. Ang pananahimik at ang pagwawalang kibo na lang, ang pagiging patay malisya na lang, hindi susi ito upang ituwid natin ang mali ng isang tao. Nung makanyan, nanuyaing susi, ang susi ang solusyon ng daan upang maituwid ang mali, ipaalam mo ito sa taong nagkamali at siyempre sa kanya, ito ay iyong ipaintindi. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasambalataya ako sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroon ng mga yumao. Nang may 3 araw na buhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumulang paririto at uhukom sa mga nagabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. mga kapatid, mapagpatawad ang ating Panginoon sa kabila ng ating pagiging makasalanan at ng ating mga pagkukulang. Ipanalangin natin ngayon sa Amang Mahabaging ganito rin nawa ang maging pagkikitungo natin sa ating mga kapatid na nagkakasala at nagkakamali sa atin. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Diyos na mahabagin, dinggin mo kami. Ulitin po ninyo. Diyos na mahabagin, dinggin mo kami. Diyos Ama, pagkaluban mo nawa ng pusong mahabagin ang mga namumuno sa simbahan na sa gayoy masalamin sa kanila ang pagpapatawad na puso ni Jesus. Manalangin tayo. Diyos na mahabagin, dinggin mo kami. Diyos Ama, maging tapat nawa sa kanilang tungkulin at sa pagpapatupad ng batas ang mga lider ng ating bayan, mga pulis, sundalo at mga hukom. Manalangin tayo. Diyos na mahabagin, dinggin mo kami. Diyos Ama, magkaroon nawa ng lakas ng loob ang mga makasalanan at naliligaw na landas na magbalik at humingi ng kapatawaran sa Panginoon at mga taong nasaktan nila. Manalangin tayo. Diyos na mahabagin, dinggin mo kami. Diyos Ama, turuan mo kaming matulad sa iyo sa pagmamahal at pag-unawa upang magkaroon kami ng pusong laging bukas sa mga taong humihingi sa amin ng kapatawaran.
Manalangin tayo. Diyos na mahabagin, dinggin mo kami. Diyos Ama, kahabagan mo ang lubos ng mga kapatid naming yumao upang makasapit sila sa langit ng iyong pinangako. Manalangin tayo. Diyos na mahabagin, dinggin mo kami. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na kahilingan para sa kaligtasan po ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para din sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19 at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Para din po sa kaarawan ni na Aristides Panopio, Ben Pamintuan at Adela Rivera, para sa espesyal na kahilingan ni na Christian Joshua Angeles, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Mary Manette Pineda, Joel Dimitriui and Karen Joy de Jesus, Roelyn Annick Daw, para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Among Homer Policarpio, Jesus Simbul, Nilo Udan, Annalino Campo, Ronald Nicdao, Joel Redoblado, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bondok, Joel Tungol, Merla Mangalos, Dr. Reynaldo Balboa, Gloria Arevalo, Richard Cabalya, Gloria Manalili, Paz Swing, Marilyn Mangalos, at Annalisa Canlas. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa nina Norma, Reverendo Padre Herwin Bulaon, Reverendo Monsignor Rustico Cuevas, Ramon Carrion, Juanita Lagazon, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Cristina, RC, Irene Canlas, Ernesto Cano, Florentino Yumul, Monica Jane de Jesus Asilo, Baby Glornita Ganya, Imelda Taliorin Maglaya, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Diyos na mahabagin, dinggin mo kami. Diyos na mahabagin, dinggin mo ang aming mga panalangin. Patatagin mo ang aming kalooban at hilumin ang mga sugat sa aming puso. Hinihiling po namin ito alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen. Dagling tatalima ako, ipagkaloob mo lang ang
pag-ibig mo. Lahat ay tatalikdan ko. Tatalikdan ko. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-ahayin sa iyong mga kamay, sa kapuri niya't karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ikaw ang gumagawa ng wagas na katapatan at kapayapaan. Ipagkaloob mo ang iyong kadakilaan ay aming handugan, ng iyong minamarapat na aming maialay, at naway magkaisa kami sa pakikinabang sa banal na paghahaing ngayoy ipinagdiriwang sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumainyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Lubhang nabagbag ang kanyang loob sa pagkakamali ng tao sa sansinukob, kaya't minabuti niyang siya'y ipanganak ng birheng bukod mong ipinagpala sa babaing lahat. Sa labi ng imbing kamatayan, kami ay inagaw ng namatay mong anak. Sa pagkabuhay niya, kami kanyang binuhay, upang kaugnayan namin sa iyo ay huwag magwakas. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang kaloob na to, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos
sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin. Ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga anak mong sina Norma, Reverendo Padre Herwin Bulaon, Reverendo Monsignor Rustico Cuevas, na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong sila'y binyagan, sila'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong sila'y pumanaw, naway makaisa sila ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang tapat at mapagmahal na esposo, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mahabaging Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. O Panginoong Yesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo, At sumainyo rin. maghangad at magbigayan po kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto ang ating mahabaging Diyos, si Heso Kristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng Panginoon, kordero. hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa iyong salita at piging na banal, ay iyong pinalalakas at iyong binubuhay. Pagindapatin mong kaming makapakinabang sa buhay ng iyong anak, na para sa aming sarili niya ang alay bilang aming tagapamagitan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po tayo sa maikling announcement. The Catholic Church all over the world solemnly observe one of the most significant commemoration on September 8, the Feast of Nativity of the Blessed Virgin Mary. Here in our province, Pampanga, we celebrate the feast in memorial of our provincial patroness, our Virgen de los Remedios. Our parish is one of in celebration as we enjoin our parish community to participate in the Triduum in her honor last Saturday, today, and on Monday. The Triduum culminates with the celebration of the Eucharist on our feast day on September 8, Tuesday, at 6:30 in the evening. Come and join us. Thank you. Sa tayo po tayo. Magsiluhod pong lahat. Ang Oratio Imperata. Manalangin tayo. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa pandemyang COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo kami na iyong ihinto na ang paglaganap ng virus at ipagadya kami sa lahat ng mga takot. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamahan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Judas Tadeo, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo po kami. Sumainyo ang Panginoon At sumayin niyo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.